Hello guys, once again, Motor Lovers here. Dito ako ngayon sa Belchurch. Papasyalan natin ngayon ito, kaya samahan nyo ko guys. Okay, yan guys, yung van, yung price niya. Kung pupunta kayo rito, located pala ito sa pan. Sa KM3, La Trinidad Dinggit. Yan siya. Guys, yung pan yung lugar nating papasyalan ngayon dahil at least nakakuha tayo ng pan oras na naman na mamasyal dito siya. Yan, kapag ganito guys na kakaunti yung tao sa isang pasyalan, magandang mamasyal dahil ma-enjoy mo, hindi yung kagayong marami kayo. Okay, ito na guys yung Belchurch. Kaya tingnan natin. Okay. Malinis siya, maganda guys yung lugar na ito. Kaya kayo kung gusto nyo pumunta rito, pwede rin. Pero kailangan muna na ipan nyo muna yung online dito sa Trinidad para malaman nyo kung ano yung mga alituntunin din nila rito, kung ano yung mga requirements. Napunta kayo rito. Yan siya, yung pa, nakikita nyo ba? Yung mga nung klaseng isda to. Yan, fish pan nila. Yan. Siya, yung dragon. Yan. Tara guys, sa atas. Puro pakyat. Kailangan matigas ang tuhod. Na, malinis pa. Friend, kasama ko yung apo ko ngayon. Ano, mamasyal. Authorized personnel only. Ito lang. Sayang guys, hindi na tayo makataas doon dahil pan pala. Yan, ganda sana doon. Sarado. Tignan nyo itong pan, nakalagay rito na halos no entry. Yan, kasi isang daanan yan papunta sana dun sa taas. And then ito rin, yan, authorized personnel na lang, daanan din sana papuntaran. Kaya pasensya na guys dahil hanggang dito na lang tayo. Subukan natin na naman dun sa kan.
dyan sa colorful na mga bahay. Hindi ko na alam kung ano pangalan dun. Tingnan natin kung ka pwede tayo makapasok dun, guys. Okay, okay, tara guys, labas tayo. Punta tayo dun ng usakan sa kabila dahil sarado pa dun sa taas. Maganda sana kung nandun tayo sa taas, makikita natin yung view dito. Yan, may mga pailan nilang din na bisita rito na kakasalubong natin. Pag nakaluwag-luwag na siguro sa lugar nito, pwede na tayong pasyalan. Rito sa kan sa Belchurch. Punta tayo na naman dito sa next na pasyalan dito sa Trinidad. Guys, yung pinuntahan natin kanina, yung una dito sa Belchurch. Okay. Ito na yung mga view dito sa kan. Bahay na ito. Yan siya. Ito guys, yung lugar ng pan is Tobosa, La Trinidad Benguet, kilometer 3. Ito na, kapag nasa taas ka ng bundok, kung may drone sana tayo, ang ganda yung pan nito dahil sunflower yung pan nito, yung shape ng mga pan na ito. Itong mga kulay ng mga bahay na ito. Yan. Ito rin yung Balili River. Yan na siya, maluwang ito. Balili River na yan. Yan guys, di ba? Ang ganda. Ang ganda ng kulay. Yan. Doon tayo ngayon. Punta tayo doon sa kan. Teka, bibi. Ito siya, yung High Bridge going to Istobusa. Ito, yung pinagsutihan nun ng ABS-CBN, yung yan, yung FPJ. Dito sila nagsishooting nun. Yan na guys, yung Balili River. Yan, diba? Yung siya, Istobusa. Oops. Ang ganda yung kan, pag-swing niya. Nakatakot. Yan, tara guys, tignan natin. Doon, hanggang doon. Yan, tignan natin, baka may mga tampa rito. Ay, I don't think so na. Guys, ang isang pasyalan dito sa kan, sa La Trinidad Benguet. Ayan, proceeding tayo ngayon sa may kilometer 6 sa Strawberry Farm. Mga guys, yung pan, La Trinidad Benguet, nasa kilometer 4 na tayo. Yan, pag Sunday pala dito sa Trinidad, Alaska County, di ba? Maluwag ang kalsada, oh, tingnan nyo. Rati rito, talagang medyo ipit din yung traffic rito. Pero ngayon, oh, talagang maganda yung kanya, hindi siya matraffic. At saka lakas ng araw ngayon dito guys, ha? Makonsya, kaya mainit. Ang pan lang, sabi ko nga sa mga, yung mga previous na mga vlogs ko na kan,
kapag nasa lilim ka, talagang malamig siya. Kaya pag ganito, mainit talaga. Yan. Hop, butas. Okay guys, yun na yung anak ko. Yung siya yung piloto natin. Kasama sa spin yun, kung kan, pwede nyo namang i-search sa YouTube channel niya para makita nyo, kasi mahilig magkukbang yung bata niya kaso wala siya hindi siya nakasama kanina yan, nangano pa si Wero ng mukbang niya, kaya hindi siya nakasama yan. Okay, dito na tayo sa game 5 going to game 6 na tayo. Saglit na lang guys, nandun na tayo. Mag-i-open ko na lang itong video natin pag nandun na tayo guys. Ito na guys, dito na kami sa Strawberry Farm. Dito lang tayo ng parkingan natin dito. Ayan siya. Ah, 20 pesos. Oh. Ay, dandun na. Okay. Tamayo tayo. Yan, bayaran mo na. Sige, pasok mo. 20. Yan. 20 pesos, boss, no? Yan. Ang parking fee nila rito, 20 pesos. Yung ganitong van, klaseng sasakyan. Yung mga sasakyan na maliliit, yan, van. Kapag mas maraming gulong, yun, mas mataas konti yung babayaran. Okay, maluwag. Marami tayong pagparkingan. Doon na, doon sakan tayo. Yun na. Sa truck, sa malapit sa kan. Dito ako na dito. Yan siya, dito na tayo sa La Trinidad Binggit. Sa Strawberry Farm. Yan, yan na, tabi mo rito na. Yan, diba? Ang ganda oh, nakikita nyo na yung strawberry. Yan, yung malaking strawberry. Okay, dito na tayo. Tayo sa Strawberry Farm. Yan, diba? Ganda mo, Marshall. Kasi halos walang ilan lang yung tao rito, halos nabibilang. Yan, diba? Mamaya, tingnan yung pan, yung anak ko. Ah, may pretis tayo! Ito guys, ha, yung pan. Strawberry. Strawberry na malaki. Pretis sila! Yan. Siya guys, ha. Malaki. Natin kasi bibili daw sila ng strawberry ice cream. Tingnan natin kung ilang kulay, kung anong kulay yun. Yan, tingnan natin. Sandali, anak. Hindi, hindi. Kayo lang. Hello, vlog. Welcome to my guys. Ito na yung strawberry ice cream namin sa Strawberry Farm. Subscribe kayo sa channel ni sir. Yan. Anong pangalan mo, boss? Po si Junel. Oh, Junel, shout out kay sa'yo, Junel, ha. Opo. Yan, tingnan natin yung pinagmamalaki natin ice cream. Yan, ice cream dito sa Baguio. Sarap. Oh, yan. Sarap. Yan. Nag-alcohol lang si Bitbit. Yan guys. Dito tayo ngayon. Ito na yung mga strawberries nila. Litos. Yan, mga litos na yan. Yan siya. Litos pala yung mga nandito. Yun, di ba? Luwang. Naghalo-halo na ata rito yung litos, strawberries. So, kasi yung sa second kwan dyan, yan na yung mga strawberries. Yan siya, wala. Tignan nyo naman yung bundok, oh. Tignan nyo yung cloud. Yung clouds, oh, mababa, di ba? Yan, nakagandahan dito sa Baguio, guys. What?
Bro, what are you talking about, man? Yung ganito, na-climate dito sa Trinidad. Yeah, hindi pala bagyo to, Trinidad. Pati ako na taga rito eh. Naku-confuse ako. Okay. Yeah, na-miss kasi ako sa pasyalan rito kasi maganda. Okay. Natin, natin yung mga paintings nila, oh, di ba? Ganda. Yan, oh, mga painting nila. Hindi ko alam kung magkano ang price nito. Wala kasi nagbabantay para may tanong saan natin kung magkano ang price ng mga paintings nila. Yan, di ba guys? Ganda. Tara doon. Oh, mga strawberries nila, nandito na rin yung price niya. Tante man lang, naging price nyo. Ito yung price nila. Yan. Yang 250 na yan, may isang kilo yan? Yes, sir. I see, yung 200, ganun din. Ay, depende sa sizes, guys. Yes, sir. I see, depende sa sizes. Yeah, same lang ako, sir. Makano rin yung ganyan? 350, sir. Pwede ikaw mamili. 350, guys. Yung ganito. Ganito. I-cut, nag-ibala. Okay lang. Naka-live back to YouTube. Okay. Tingnan lang natin, guys, ha? So yung ayan, dalawang yung kan, yung mga mayari nandito na guys yung kan, yung mga price nya kagaya rin yung ikinan natin dun sa Mines View, parehas din yung mga price nila. Thank you. Bili na kayo sir, may for 100 pa. Dali, ta-ikon muna natin yung sa picking. Magkano naman kapag picking sila? Walang picking ngayon. Ay, wala na. Pero kung mayroon, magkano? 500, sir. Ay, 500 per kilo. Sabay, nandun na yung kakainin mo sa loob, no? Sige, thank you, ha? Thank you, sir. Okay. Wala na pa, mag-strawberry. Narinig nyo yun, guys, ha? 500 pesos ang per kilo ng pan, kapag ikaw mismo ang pan. Ang kukuha. Yan, lipat tayo ng location, guys. Mata tayo dun sa kabila para mas malapit kunti na makita natin yung mga strawberries kasi bawal pa daw ang picking ngayon, kaya nangitingin muna lang tayo. Kung gusto yung bumili, nakita mo doon naman yung price nila, depende sa sizes, di ba? Yan, sa kapila tayo, guys. Yan, dito na tayo sa isang side nya, guys. Yan, ito yung mga to litus. Yan, ang pinaghalo din nila ito, oh. Diba guys, 4 litos yan. Yan siya, ang dami. 4 litos ito, ganun din ata. Kung mga kan, wala, hindi pa naka-plastic. 4 litos pa yan. Yan siya. Yan. Ito guys, yung kan, oh, violet litos yan. Yan. Oh, litos siguro yan. parang nag-alangan pa, no? Siguro yung mga strawberries doon siguro sila sa gitna, guys. Ang problema, dito pa tayo pwede pumasok doon dahil pinagbabawal nga nila. Dahil yung nakausap nga natin kanina na mabawal pa yung picking, di ba? Kaya bawal pa pumasok. Yan. Ano kaya ang pagkakaiba yung lasa ng green litos na yan at daming sakyan, no? Sinsya na, maingay. At itong violet litos na yan, ano kaya pagkakaiba yung kalasa? Siyempre, kapag nagkaiba yung kulay, sigurado may kakaiba rin siguro yung lasa niya, di ba? Okay. Yan siya. Hanggang dito na lang yung video natin, guys. Tapos na pamasyal natin ngayong araw na ito. Kailan na natin umuwi dahil baka mamaya ulan. Kasi isipin natin kung ano na naman yung susunod na pupuntahan natin na pamasyalan. Kasi kanina pumunta kami doon sa kan, dito sa Mount Kalugong at saka itong kan, Mount Jumbo na to, eh sabi nila na kan na bawal pa daw silang magpapasok doon. Pero yung isang nakausap natin, sabi niya dito sa may Mount Kalugong, siguro sabi niya by Tuesday or by Wednesday, depende kung pwede tayo magpapasok kasi baka
yan, marami kasing sasakyan, nasa gilid kasi tayo ng daanan. Baka by 15 siguro, pwede na tayo siguro subukan basyalan. Baka may ibang pana naman sila, guideline sila, baka medyo lumuwag sila, pwede sila mag-open. Kaya doon na lang tayo papasyal. Kasi sabi naman nila na kan, maganda raw yung kan, yung pasyalan doon. Kasi ayon sa mga nakakausap natin, na maganda raw yung sa dito sa mga kalugong na ito. Okay, paano guys? Ngayon dito na lang tayo. Sa muli na naman natin pagkikita.